Hey yo, what's up mga kadon? Ito na naman ako sa makasaysayang kong video. Makasaysayang araw sa inyo lahat mga kadon. So bago ang lahat mga kadon, sa mga bago nating manonood dyan, please subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa mga bago ko pang ilalabas na video. Okay? So ito na naman tayo mga kadon, no? Kagagaling ko lang ulit sa trabaho. So ito na yung time ko para makapag-vlog ulit. So ngayong araw na to mga kadon, no? Tutorial video ang gagawin ko. Okay? So tutorial para sa inyo. Kasi meron pang mga ibang vlogger na medyo nahihirapan sa ganito. May iba pang mga vlogger kasi na gusto nilang malaman kung paano gagawin yung subscribe button na kung paano ilagay sa video nila. Na katulad dito. Okay? So ipapakita ko sa inyo yung mga example ng subscribe button, okay? Ito ipe-play ko mga kadon, no? So nakita nyo na mga kadon, no? So madali lang gawin niya mga kadon, no? Kung meron kayong KINEMASTER sa cellphone niyo, yun ang gagamitin yung pang-edit doon. So yung subscribe button na yun, nakuha ko siya sa YouTube din. So i-download nyo lang siya. Mamili lang kayo kung anong gusto nyong subscribe button sa YouTube. Yung may green na background. Yung may green na background. So yun, download nyo lang. Tapos yun, ituturo ko sa inyo kung paano i-edit yun. Napakadali lang ng mga kadon, no? Kasi dati hindi ko pa nadidiscover yan. Picture lang ginagawa ko, tapos ilalagay ko lang yun sa video ko. So ngayon medyo maganda na siya kasi gumagalaw na. So mayroon na siyang pindot-pindot, mga ganon. So mas maganda siya, 'di ba? So tuturo ko na sa inyo kung paano gawin 'yun, okay? Maraming salamat nga pala mga kadon sa mga subscribers ko. Sa 1,200 plus na subscribers ko, maraming salamat sa inyo na hindi kayo bumibitaw sa aking channel, no? Sana patuloy kayong manood sa aking mga videos, mga bago ko pa ilalabas na videos, okay? So ito na mga kadon, no? So ayan mga kadon, no? So kung meron kayong KINEMASTER, ganito lang. So pindutin natin tong KINEMASTER. Okay? Ayan. So, pindutin natin tong plus. Tapos, empty project. Ayan. Siguro naman, yung iba sa inyong gumagamit ng KINEMASTER, alam nyo na kung paano mag-edit dito, no? So, simple lang. Example natin, maglalagay kayo ng video. Kunyari, dito na lang. Kuha ko dito sa background. Dito na lang sa itim lang. So, ayan. So, ang gagawin natin, kung na-download nyo na yung subscribe button na video, kung na-download nyo na, kukunin nyo na dito sa layer. So layer, tapos media. So dito na siya eh. Ayan. Ayan. Diba ito. Ayan. Ito yan na siya mga kadon, no? Ipantay lang natin yung videos natin sa subscriber niya. So ayan na siya mga kadon. So i-resize natin niya kung gaano kalaki o gaano kaliit ang gagawin nyo. So yan, kalaki. Yan. Kayo na bahala kung gaano kalaki. Ngari, ganyan. So ayan na siya mga kadon. Tapos ang gagawin natin mga kadon, dito sa bandang kanan, hanapin natin tong chroma key. Pindutin natin chroma key.
Tapos enable. O yeah, nawala na yung green. So pag may nakikita pa kayong medyo green, pwede nyo pang i-adjust yan. Ayan, pawalain pa yan. Ayan, pawawalain. Ayan. Ayan na. So play natin mga kadon. Ayan. Ganun lang kasimple mga kadon, no? Ayan. Diba? Ganyan lang kasimple yan mga kadon. So kung gusto nyo naman paliitin, ganun lang ulit. Wait, balik natin. Kung gusto nyo naman paliitin, ayan, lalagay nyo sa gilid, dito lang sa gilid. Ayan. Ayan. Ayan, ganyan ulit. Okay, let's play natin. Diba? Ganun lang kasimple mga kadon. Ulit-ulitin natin. Yan. Ganun lang kadali mga kadon. Basta download nyo lang yung videos na yan. Hanapin nyo lang. Nasa YouTube lang yan. Marami kayo makikita. Okay? So try natin yung iba. Delete natin. Layer. Media. Marami pa akong dinownload yan. Tulad nito. Lagay natin ulit sa gilid. Ayan. Mayroon dyan. At mali. Ayan. Chroma key. So medyo okay na siya. So play natin. Ayun. Ganyan lang kasimple mga kadon, no? Meron na kayong subscribe button. Okay. Try ulit natin iba para makita nyo. Isa-isayin natin. Ito. Papantayin natin yung videos. Kaya yan. Okay, medyo lakayan natin. Yan. Chroma key. Okay. So play natin. Agad. Iyo. So yan. Okay. Yan, ganyan lang kadali mga kadon. Try natin iba ulit. Meron pa dyan. Try natin yung mga na-download ko para makita nyo. Ito. Okay. Ayun, no? Ito maganda mga kadon. Magalaw na siya. Ayan mga kadon, ganun lang kasimple mga kadon, no? Marami pa kayong makikita na ganyan. Hanap lang kayo sa YouTube din. Try pa natin yung iba. Ganun lang mga kadon. Ito maganda. Chroma key. Oops. Ayan, katulad yan mga kadon, no? Pag may nakikita pa kayong konting green, pwede nyo i-adjust yan para mawala. Ayan, ganyan lang. Ganun lang. Ayan, wala na yung green. Kasi pag gano'n, meron pang green. Ayan. Pwede nyo pa i-adjust yan. Tanggalin natin green. Okay. Play natin to. Boom. Subscribe. Click the notification bell. Okay. Isa pa. Boom. Subscribe. Pwede nyo na ilagay sa videos nyo yan mga kadon. Ganun lang kasimple. Basta meron lang kayong video editor na KINEMASTER. Napakadali. Ayan. Okay. Tingnan natin kung meron pa. Oops. Ito meron pa dito mga kadon. Pwede nyo siyang lagyan ng link or yung channel nyo or account, yung account name nyo. Chroma key. Ayun.
So yan, no? Pwede nyo i-edit yan, no? Pwede nyo ilagay yung yan, yung FB nyo. Pwede nyo ilagay FB nyo. Yan, pwede nyo ilagay yung Google nyo, yung Gmail nyo. Yan, pwede nyo ilagay yung tawag dito. Wala sa isip ko. Ayan, basta yan na yan. Nalimutan ko. Yan, YouTube. Ayan. Instagram. Yun, Instagram. Wala sa isip ko. Nabobobo na ako. Ayan. Dito natin. Play natin ulit. Ayan. Facebook. Yan, lalagay nyo dyan sa blank. Tapos, yan. Gmail nyo. Yan, lagay nyo sa blank. Yan, yung Instagram nyo. Lagay nyo sa blank. Yan, yung YouTube channel nyo. Lagay nyo dyan. Ganun lang kasimple mga kadon. Pwede nyo ring yan, i-adjust. Yan, dito nyo lang lalagay sa gilid. Yan, ulitin natin. Ayun, no? O, diba? Habang nagpi-play yung video nyo, lumalabas yung ganyan. Pwede nyo gawin yan. Okay? Napakadali lang yan, no? Oh. Okay. So, hanggang dyan na lang mga kadon, no? Ayun, may Twitter pa pala. Yeah. So, hanggang dyan na lang mga kadon. So, yung mga kadon, no? Ganun lang kasimple kung paano mag-edit ng subscribe button. Paano yun siya ilalagay sa videos nyo, okay? So, ganun lang kadali mga kadon. So, sana natutunan nyo kung paano. So, hanggang sa susunod na lang ulit mga kadon. So, sa mga bago nating manonood dyan, sana mag-subscribe kayo at i-click nyo yung notification bell para ma-update pa kayo sa mga bago ko pang ilalabas na video, no? Okay mga kadon. So, hanggang sa susunod na video na lang mga kadon, no? Salamat sa mga nanood. So, kita-kits ulit mga kadon, no? Okay?